pinatatahin ko ngayon na madali lang ito. Ang length nito ay 80. 80 po yung haba. At ang width ng telang lace na to po ay 72. Kaya 72 inches ang width niya at 80 ang length niya. Kasama na po dun yung tupe. Saka po yung lalagyan ng alambre o tali sa ibabaw. Ngayon yung pinaka-raffles, meron po ako dito. Ito po ay 30 inches. Ito po yung ira-raffles ko. Tapos dito po sa laylayan ng raffles na to, lalagyan po natin ng design na white na semi-lace din. At gagamit po ako ng garter na 10 inches. 10 inches po to. Ang haba po ng raffles ko ay 30 inches. 30 inches by 72 inches din. Kasi kung ano yung lapad ng panel ng ibaba, ganun din po ang lapad ng raffles. Tara guys, atahin natin. Madali lang po ito. Magpapasko ngayon. Maraming magpapalit ng kortina. Try nyo pong gumawa nito. Hindi po kayo mahihirapan. Sandali lang po siyang gawin. Ito na guys. Ito yung pinaka-raffles niya. Lutong ko na itong puti. So guys, naidugtong na yung puti. Idapa natin siya ng 1/4 dito sa lace na green. Group natin ng dalawa, tapos isa pa, yan. Lagyan natin dito ng tandaan, yan. Saka ito guys. Tapos itong gitna. Yung dalawang tabi, huwag na ninyo lagyan ng tandaan. Unahin natin dito sa tabi. Lagyan natin siya ng garter. Basta yung hatak nyo ng garter, todo. Kahit hindi na po kayo magsukat, exact po kayo. Basta yung hatak nyo po pareho. Yan. Pagdating po dito sa taas, magtitira kayo ng 4 inches. Kasi yun mamaya yung ikakapit doon sa body. Yan, 4 inches po yun. Tapos ito pa yung isang tandaan. Pantay ng hatak doon sa una. Itodo nyo lang po yung hatak nyo. Dito kasi guys, may tinandaan na ako dito kanina. Pag nagtanda kayo doon sa baba, magtatanda rin kayo dito sa taas. Pagdating po dito,
ikakabit na po natin dito sa panel. May karayakan kasi ito, kaya itihaya natin ito. Yan. Tapos yung ginawa natin na may garter, itihaya din po natin papunta rito. Nakatihaya po yung mahaba, nakatihaya din po itong may garter. Kapit na natin, guys. Idapa naman natin doon sa mahaba. Ito po yung ruffles. Dito po tayo sa kabila magdapa. Dito sa pinakamahaba niya. Pag hindi nyo po kasi rin ng dapa dito, yan o, nakikita nyo. Pag hinihil ako, medyo tumukot siya. Pero pag sa 116, hindi na. Matibay na siya. So guys, lagyan natin ng tahi na 1 inch yung ibabaw. So guys, lalagyan na natin ang suotan ng alambre o yung cord.
guys, ito na yung routine ang ginawa ko. Madali lang po itong gawin. Sana nagustuhan nyo yung ginawa ko ngayon. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Salamat sa mga nanonood ng videos namin. Thank you po sa inyong lahat.